nasan yung tulay? Nasan yung pinagbagsakan ng motor? Ha? Bakit? Saan ba siya galing? Sa taas. Sige tayo. Dadasal muna tayo para kay kapatid. Dito siya na dito siya na aksidente. Nang isang rouser din, mind you. Tignan nyo, may dala kaming rouser. Nadali siya sa isang rouser din. Ha? Bakit sinapalan mo yung Yung para tumahimik. Ganda yan pagka... Yun nga eh, going na hindi nga sasabihin ko sana eh kung Hindi naman hindi naman yan. Ay nga eh. Naano ko lang, sabi ko kung kung nakabukas sana yan. Ganda yan. Saan siya na dito? Pagbaba niyang ganyan, tapos iliko siya pa ganyan. Yung baba niya dito, tumatakbo daw siya ng mga 100 plus. Oo. Ayun. Nasaan yung katawan niya? Nasaan yung katawan niya nung Dito. Dito, di ba? Oo, tapos yung motor niya tumilapon doon. Hindi, nalaglag sa bangin eh. Kaya, Dito banda, sa may hukay. kaya nagtataka ka, paano naging diretso yan? Na ano siya? Ibig sabihin, masyadong mabilis siya. Kumbaga, pagkaliko niyang ganon, tinodo niya. Tapos siguro, Hindi kaya tumama sa barrier? May malaking bato eh. Parang ganito eh. malaking bato. Ganito. Dito siya nakabulagta nun eh. Diyan siya eh. Nasa ano siya. Pero yung motor nandito. Napunta dun yung motor oh. Dun. Dun pare napunta yung motor eh. Isipin nyo yun ha. Paano niya nalundagan ng motor to? Isipin nyo na lang yun. Oo nga. Paano nalundagan ng motor to? Tsaka yan. Napunta dun yung motor oh. Diba? Napakatuloy niya. So dyan na punta si Par. Pero lumundag yung motor niya dito. Ano yun? RS200. Rouser RS200 NS. Tingnan mo naman yung lugar at paakit yan ng Kita niyo yung barrier oh, walang cut. Walang cut yung barrier eh. Grabe no? Ibig sabihin nagganon-ganon yun. Kung tumama dito yung motor, nasan yung pinagtamaan niya? Saan yung impact point? Kasi nandun yung body niya eh. Yung motor nandito eh. Kailangan natin na Scooby-Doo rito. Yung investigators. Doon ka nga maano. Isipin siguro, yung takbo niyang mabilis dyan, nakikita ka pa dito, pagbawi niya, nawala ng control. Hindi, ang ano ko naman dyan, baka yung katawan niya nandito, tapos pinunta doon. Oo, baka hinatak siya. Hindi ko alam. Oo. Baka may nag-try mag-save sa kanya. Kasi may huminto daw na kotse, Civic eh. Dali po, pagdadasal muna na si brother. Dito yung katawan niya nun eh. Oo, yun yung bato. Either yan o yun. Bago lang yun oh. Bago lang yung karatula na yun oh. Grabe no. Well, that's life. Ayan oh. May mga pagkain tayo. Candy. So tingnan naman natin ang ating target. We continue our advocacy. Nakalundag yung motor dyan no. Grabe no. Sobrang tulong lang nga. Grabe no. Grabe. Hindi ko maisip. Maaaring may tinamaan siya dyan eh. Sa mga kanto-kanto dyan. Ayun oh. Ayun oh. May isang may biyak. Biyak, nabangga. Hindi nga pare, nabangga yung isang bloke.